Uy, ikaw palagi na dali ganina, ka? O gani na ramod asa pa ka mo man. Basigod niya pala sila niya kung mong kuderes ng limog sa madang klase. Namao di ay sa iwan sa nako ko. Maayo naman, harap mo ka istorya tagkaroon. Sa sa istorya na to. Kaya si pare-pare, pwede. Say, asa sa mana? Kurbaan ko. Kaya mo pwede makayos sa iyong Facebook. Pero asa man basin mo ihak-hak? Pili ko, maging friends, pagpunta ko naman para malapit connection sa mga classmate ba? Almost, sige, sure. Ikaw, me? Mauna. Anyone, I will give 50 points. Okay, very good. It's regatta, but let me start with the Japanese invasion. I mean, the World War II started when all of you here can summarize our topic about the Japanese invasion in the Philippines. Anyone, I will give you 50 points. Can I call Miss Regatta? Yes. What can you say about the Japanese invasion? I believe that Japanese invasion is Kabantay mo ito, classmate ba itong guwapa ba? Ibog mo ito? Oo, boy, kabati ko sa mga barkada. Manibog ako naman yun. Si Jana yung pasabot. Ako na rin mag-ibig ko ngayon yung Facebook mo. Wow, idola! Uy, grabe! Sugay! Pas ba? Mindset. Mindset. Sugay! Mindset. Grabe, believe niyo ba? Idola yun. So now, miss. Mamala. na naman day ka doy. Musta mong skwela ni mo? Okay naman la. Naunta ko yung pangutana na ba? Sige, ang saman. Ay, latos ako ah. O sige, ang saman na doy. Namahugo na exam sa eskwelahan. Saan di ko panguyag? Agoy, ato kasi imong papalo pangutan na kay mo tuy kuan. Dagag ni bawaan. Kaya tuloy mo nga po. Kaya nag-ibog-ibog naman dahil sa eskwelahan. Ano sa man ito yun mo dong? Ha? Ano dere? Lingkod to dere. Oo. Kanta ang kabutaan. Saan na mo problema po? Nga mo ko na ibogan sa eskwelahan lo, tapos di ko kayo ba manguyap. Saan na? Uyab, bro na yan. Ay, nakang diskarte yan na. Ngayon dagang og chik sa una, sabas mo lula. Pero, Mga mga karon do lahi mga gay kasi sa mga agaw na eh. Nyo pagi ra mag text. Amo mas sweet kay to mo na kay harana man gyud nang atubangon bitaw. Ako mo yung kasi mo lula sa una. Timing ko ginang hapon. Kay hapon manilig man na siya. manilig na siya. Magtayo ko atong prutas yun. Kaya ba, hindi kong hilig ako sa prutas. Ate, nanguyog sa imo. Nay mo nga tiday. Mayong hapon Linda, ako'y hatag para sa iyo. Ikaw na pod. Sige mo kagbalik-balik ari. Sensya ni Linda. Salamat, Silaw ko ha. sa imong kagwapa. Falling for you.
sadya ka balaka, kanunay kang may kasangga. I love you, Linda. Nga to, pag naman ang pangharanan, i-stack mo sila ha. Wow, sweet kayo ni sa unoy. Gipasod sa mo sa iya, mama. Daw. Oo, oy, butan kayo yung mama at papa. Maraming sad. Nak, dali na kay mga una ta. Unsa pa may gipaabot nimo? Nganong nagtingsi naman ka diha? Unsa man na? Karon naman, nagchat-chat pa mi sa akong classmate. Gimo mi project ko, nagsabot mi. Taro nga ha, pagdali na kay nagbuhat ang gas siya. Oh, masunod lang ko. Adri, thank you dahil sa paghatod. Come dyan na. Najud ang ko need nimo ihatod. Okay Roy, gusto ko nga safe ka. Sige, thank you kayo ha. Ang ato pa ulit. Kita lang taog ma. Thank you. Ay, salamat nakabot ang gigikan sa eskwelahan. Tawagan sana ko akong anak, B. Ay, nanawag si mama. Hello, ma. Uy, nak, kamusta naman ka diha? Okay naman, ma. Ikaw, kamusta naman ka diha? Okay ra pod ko, nak. Busy sa work. Nakalugar lang ko. Tawag sa imong haron kay risk di man na ako niya. Na ako'y gamay nga gitiwas dire. Aw, maayo kay nakaristi ka karon. Okay raman ang pag-eskwela, mama. Dararag smile. Kamusta naman mo sa imong ipanguyaban, nak? Okay raman, ma. Unyang gabi, ako siya ingnon nga. Pwede ba na ako siya mahimong girlfriend? Aw, maayo na. Dapat romantiko ang imong pagpanguyab. Yes naman, ma. O sige, nak, mubawi sa ko sa akong tulog kay napilaw ko sa trabaho kagabi. Sige, ma. Pag-amping dala kanunay. Oo, nak, ikaw po. Tarong eskwela ha, amping. Ayo, Aon sa man daw. nasi Andre din eh. Naasod lang. Passport at alam. Bye! Uy, bye. Musta naman? Okay naman, bye. Morg nakitaan ta mo nag-date-date. Ay, okay. Kita na yung date, bye. Sinisya na kayo, bye. Pwede ko muhang yun mo, bye. Sige ba, yun sa man ba? Kanang mga yun takong favor ngayon mo kung ubanan niya gabi iba kay mangharana ta sa ila ha. Unya, unsa may kailangan ni mo ba? Pulaklak or gitara? Naman may gitara sa mong balay. Oh, maayo noon bay. Maayo jud kayo bay. Salamat kayo pahugman lang ko sa imong gitara ug magpalit og buwak. Sige, sige. Sige, sige. Anya, Ed? Gusto man mo sa katong nanguyab ni mo? Bitaw, kamusta na mo sa katong nanguyab si mo, ha? Okay, kayo, may naguban pag-ibigaw ko. Ay, hatag ko niya, day. Maayo mo ka siya! Dako mo ka. Muwasa na yun! Dakog ka ng kasing-kasing! Dako, Jod. Dakong pagsabot. Alabang. Kasi na tulon. Ay! Busog. Busog sa? Jana! Ito na kapatid mo to? We're ganito. Kita ka to. What? Tula ko nasa tiri siguro. Kita ka daw. Sige na. Pagka lang. Sabi na agay! Nari ay kasama ba? Kasama na siya. Ay, ay. Musta ang adlang mo, pinungan mo ako. Muton na tong duha ang kabulan. Pasing mayon, gama ngayon. Di ka lang. Dapat ka dahil ibang mumuyahon ikaw.
You're as beautiful as the day I met you, Yana. Will you be my girlfriend? And I don't want to be parted from you guys, so yes. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Oh, oh. Jana, free ka? Ang sinita. Sige, sa showing karon. Japanese invasion. Dala mo, friends. Okay, sige. Kahit umiis, ang araw ko ay puno ng musika. Sa gabi ikaw ang nasa isip. Dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapakali, ngiti ay laging nasa labi. In the early hours of December 8, 1941, the Philippines awoke to a grim reality. Just hours after the attack on Pearl Harbor, Japanese forces launched a swift assault on the islands. By January 1942, much of the Philippines had fallen under the control of the Imperial Japanese Army. Paghihira naman, puro masasamang balita. Narinig niyo ba ang balita na paparating ng mga Hapon? Wala, Diyos ko, totoo ba yan? Saan mo ba narinig yan? Narinig namin sa radyo. Paparating na mga Hapon! The Japanese military's treatment of the Filipino varied. Some experienced human acts, but many more endured unimaginably cruelty. Resistance fighters or guerrillas were hunted, tortured, and executed. Civilians accused of aiding the resistance faced similar fates. The occupation wasn't just about physical suffering. The Japanese sought to break the Filipino spirit. Cultural impositions, propaganda, and the suppression of free speech become tools of control. Yet, despite the harshness of their rule, the spirit of the Filipinos remained unbroken. Underground movements grew stronger, whispers of hope spread, and stories of bravery emerged even from the darkest moments. In the dark years of World War II, the Philippines endured the harsh grip of Japanese occupation. Cities lay in ruins, families were torn apart, and the spirit of a nation hung in the balance. The people held onto a promise word spoken by a man who had vowed to return. On October 20, 1944, the promise was fulfilled. General Douglas MacArthur, who had been forced to leave the Philippines in 1942, made his triumphant return. Landing on the shores of Leyte with American and Filipino forces, he declared with unwavering conviction. The landing marked the beginning of a fierce and decisive campaign to liberate the islands. May narinig akong balita na paparating ng mga Hapon. Anong gagawin natin? Kailangan natin maghanda at ligtas. The Battle of Leyte Gulf, one of the largest naval battles in history, raged in the seas, skies, and jungles. Filipinos, inspired by the return of their allies, joined forces with American troops, fighting courageously to reclaim their homeland. The liberation was not swift. Cities like Manila became battlegrounds, and the cost in human lives was immense. But MacArthur's return symbolized hope. His presence reignited the flames of resistance, uniting the people in their struggle for freedom. The road to liberation was paved with sacrifice. Thousands of Filipinos and allied soldiers gave their lives, but their bravery ensured that tyranny would not prevail. On July 5, 1945,
General MacArthur announced the complete liberation of the Philippines. The return of General MacArthur was more than a military campaign. It was a promise kept, a beacon of hope, and a testament to the unbreakable spirit of the Filipino people. Together, they had faced the darkness of war and emerged victorious, forever marking their place in the annals of history. Freedom had been restored, and the words "I shall return" became a powerful symbol of resilience and redemption for generations to come. Bakit ganito ang nadarama? Makita lang kita ng isang saglit. Ang araw ko ay buong buo. Sa gabi ikaw ang panaginip. Dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapatali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba, nakakaaliw, nakakakilig, nakakabaliw, napapaganda, napapaisip, napapangiti, nakakabaliw. Oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh, pag-ibig, oh, oh. O ano itong aking nadarama? Marinig ang boses mong kay tamis. Ang araw ko ay puno ng musika. Sa gabi ikaw ang nasa isip. Oh, dahil sa iyo, puso ko'y sumasayaw. Isip di mapatali, ngiti ay laging nasa labi. Nakakakaba,